Good morning guys, welcome po sa ating panibago na naman vlog. At ngayong araw, atin naman bibisitahin itong Alfonso Lista to Aurora Isabela Diversion Road dito sa bayan ng Alfonso Lista, Ifugao. So tara, let's go! So yun na nga guys, so nandito tayo ngayon sa gilid ng highway nitong Alfonso Lista to Aurora Diversion Road. Yan. So konti lang dumadaan dito guys, madalang lang. Yung mga rider lang na nagso-shortcut papuntang probinsya ng Ifugao. Kaya naman guys, tignan na natin to sa taas. Samahan niyo pa po ako sa aking susunod pang mga vlog. Huwag niyong kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.